beach. Inyas Balisda, oh. Ngayon na kami maliligo. After, ito yung last namin dito eh. Basta sabi ko maligo kami. Kasama ko nandun. Laglag ko cellphone ko dito. Ay, ang ganda! Step! Nish! Malami! Mabista! Charot. Hindi naman ang iwan yung kaartehan nito. Uy! My God! Takot ako sa dagat, guys. Ay, takot ako pagka may mga alon. Oh my God! Nalagay kami ng sunscreen para hanggang dito lang ako. Andun asawa ko. Labi, where are you? So bite! Dito lang ako. Para na ako aso. Lumalangoy kaya ako, guys. Oh, asong langoy. Sarap. Nabalik ko itong phone doon sa loob ng I will try to take picture. And then if it's so bite, kasi init. Okay lang yan. Kung saan tayo mainit. Tapos pagbalik namin guys sa Japan, taglamig na. Malamig na ngayon. Doon. Abs. Pabuelta. At yes. Oh, siya. Guys, yung mga boat doon. Dito lang ako guys sa dalampasikan doon yung asawa ko. It's all about swimming. Hi guys! Just enjoy this. This is our last full day. Bukas balik na kami ng Manila. So bye! Oh, the kids. Ito lang guys, harap lang to ng namin, hotel namin. Ayaw namin maglakad ng malayo. Ingat ngayon, grabe. Sarap pag-swimming, grabe. Oh. Maldito wave. Wow! Ayoko guys, malayo eh. Takot ako sa wave. Wala ako lumangoy, but I'm afraid of the wave. Oh my God, parang aabutin yung namin. Ang daming damit. Hindi naman. Kasi guys, pababa na yung tubig. Tingin-tingin nga ako baka may crabs. Doon ako sa dalampasigan. Hayaan ko na yung asama ko doon. May crabs. Alam niyo ba, dami kami nakikita, maglalakad kami. Ang dami kami nakikita ng crabs. But the small crabs. Hey guys. Naglalangay sa malang. Mabang tubig doon. Yung asama ko yan. Tumama mo siya doon. Charot. Takbo lang kasi dyan. Waiting. Wow! Wow!
umabot sa likod ko. Wow! Kasi nakatutok lang dyan sa ano. Wow! Wow! Enjoyin ko tong dagat. Walang ganito din sa amin. Wow! Ano yung asawa ko? Wow! Sa likod ko yung init. Wow! Gusto ko kayo dito sa mga. Diba? Hinarangan ko yun, ah. Ang kalamo ka mga bubit. Okay. Update ko na lang kayo, guys. Mamaya. Oh! Shh! Bilis ako, layo. Ayaw mo tanda. Okay, guys. I will see you guys later. I'm swimming. Oh! There's a fish? Yeah, look here. Ah, it's a little. It's a baby fish. Kami ay maglalakad sa labas. Wala kami na makakainan dahil kami gutom. This is our... Shh. You're not... Yeah, it's different. Today is our last day. Are you happy? We're going home. Masaya siya. Hindi po, salamat. Hindi po, salamat. Nasa dato. Patillos. This one, I think this kind of Yeah, I mean, Oh. how much is to the fall? Kasi blue, green. The green one, wala ba the green. The woman said it's green. So hi guys, I'm Michelle. Ayan, so mag-voice over tayo guys kasi malakas ang music sa labas. So I will make a room tour. Ayan yung door. Charot. Magpasok ninyo, ayan, makita yung salamin, yung cabinet, at naka-ready na dyan yung aming mga damit for tomorrow dahil we're going to fly na going back to Manila. And then nandyan yung aking pang camera. Tapos, ayan, yung bed. Charot. Ayan guys, may Bible sila dito. And then, itong room namin inapilit nila sa medyo malaki. So, dalawa yung bed.
magkahiwalayan, pinagdikit ko para lumaki lalo dahil magulo ako matulog. Tapos, meron sila ditong mga pabaso, painitan ng tubig, tapos may pakape sila dyan if gusto mo magkape, gano'n, may pati rin sila. Ayan yung TV, ayan, may pagsayaw-sayaw pa yan dahil nga may ano sa labas tugtog, ayan, tapos andyan yung maliit na refrigerator, and then ito na tayo sa aming ZR, ayan siya, may sabon ako dyan dahil naglaba ako, ayan yung mga kagamitan namin for self-improvement. Charot. Yan na sayaw-sayaw pa ako dyan guys. Kasi nga may party-party. Oh, hala, bera. Charot. Ayan. So, ayun. Tapos, ayan na siya guys. Ayan siya. So, yung mga gamit namin siya nakaayos na. Inayos ko yan kanina umaga para bukas konti na lang. Ayan. So, ayan siya yung loob namin ng aming room. At ito naman yung balcony. Andyan yung aking Jinzawa. Nood siya ng show. Yan nga sinasabi ko sa inyo guys, kaya maingay. Dahil may tugtog. May show din sa labas. Mga, fire show siya. Ayan. So, yes. Ayan siya. Every night, may paganyan sila dito. Tapos, live band. At ang mga kaingayan dito guys, hanggang 10 lang. Siguro meron din namang mga lugar or mga dito na lagpas or hanggang 12, I don't know, hindi naman kami lumalabas ng late night, hanggang lang kami na aking Diyos hawa, tapos umuwi din kami, charot. Ayan, syempre ayaw namin ng diba? So ayan na guys, yung loob ng aming kabahayan, charot, ang aming accommodation dito sa La Carmela de Boracay. Ayan, so I hope nag-enjoy kayo sa video namin, sa lahat ng video namin sa Boracay. Thank you for watching and please subscribe.